My name is Joyce and welcome to my channel. Hello, I'm back with another new makeup video. So, nag-moisturize ako ng face gamit ang Nivea Soft Cream Moisturizer. In-spread ko lang siya all over my face. And then, foundation. Okay, spread lang siya all over my face again. Yan, para matakpan at ma-even out ang ating skin. Blend, blend, blend. For concealer, I use my Essence concealer. Yan, for highlighting and concealing na din ang blemishes. And then, to set this concealer and foundation, I use Pond's powder. Yan, so ibebake ko lang siya, ililive ko lang siya sa aking T-zone, and then Nichido for my brows. Yan, tapos i-blend lang natin siya using a spoolie. Okay, so let's start sa eyeshadow. For our transition color is this purple. Next color is this one. Didipin lang natin yung color dito sa outer area. Yan, blend lang natin ng circular motion and make sure na magaan lang yung kamay natin sa pag-blend. I-blend ko lang siya hanggang sa center ng ating mata. Tapos i-blend natin siya palabas. And isama na rin natin yung lower lash line natin. Unti natin i-build up yung kulay niya hanggang sa makuha natin yung gusto nating kulay. Okay, yan. So, happy na ako dyan. Magka-cut crease tayo ng very, very light lang. Para din mag-pop up yung color na next natin ilalagay. So, kuha lang ng concealer. And then, using a small flat brush, mag-cut crease tayo na very, very light. Lagyan din natin yung lower lash line kasi yung ilalagay natin na next na color hindi siya ganong pigmented, so para makatulong na mag-pop out yung kulay niya. Kunin na natin tong sky blue. Flat brush again, kuhanin natin yung pigment and then ipat lang natin siya sa ating eyelids. Ayan. And then yung brush na ginamit natin kanina sa color, parang color pink, pag-connect lang natin yung kulay blue and yung pink or yung red. Yan, para magmukhang blended siya. Yan. So, once it's blended, kuhanin na natin yung glitter or yung metallic shade. Ito sa palette na to. Ito.
Gamitin ko lang yung finger ko para ipat yung kulay niya sa aking eyelids. Sa lower lash line, itong kulay blue na to. Mag-eyeliner na tayo. Lash line, itong kulay green from Maybelline. This shade para sa highlight sa inner corner. Nalagyan na natin yung lashes. Mag-tight line lang tayo using the black eyeliner. We are done sa ating eyes. Galin na natin to. Kanina pa yung naka-bake. Blush na. So, gamitin natin tong sa Elana. Elana Cosmetics na blush. Ito. Apple of our cheeks. And then, maya, i-blend pa natin yan hanggang dito sa ating dito, temple. Set natin siya ng ating powder blush. So mag-highlight na tayo using this shade. Done! Gawin lang natin yung ating hair. And then maybe maglalagay tayo ng konti dito sa ating collarbone. And then, I will be right back! Ayan na po ang ating finished makeup look inspired by cotton candy. Nakalimutan ko pala sabihin kanina na yung lipstick. So, ginamit ko lang yung Elana and then pinatungan ko siya nitong Caroline lip gloss. Okay, thank you for watching. Bye! See you on my next one. I hope you enjoy!